Hello, welcome back to my channel. So for today, we're gonna do some unboxing of items I bought at Power Mac. So actually, nabuksan ko na siya, but then unbox pa rin natin. To see what is inside this. Okay, so ayan siya. So finally, nakabili na ako ng iPad. Okay, so start tayo ng box. So it's an iPad. Siyang kita. Yan. So, iPad 9th Gen. Yan. That's a struggle. So, ito siya. Wow. Diba? Meron siyang number. Then, charger. Yun lang yung laman ng box. Okay. Hello dyan. Sa lang natin siya. Okay. Let's turn it on. Bukas na siya. So, yeah. Tapos, bumili na rin tayo. Open this. Okay. There. Siyempre ang ating resibo. So, para sa camera. Ayan. Okay. Ito siya.
painting pen. Hindi ko matanggal yung plastic. Saan ko din magaya ng pen? Okay, so that is for today's video. I hope you like it. Hit a like, comment down below, and thank you for watching. Bye!